Tahimik ang Sabado de Gloria sa buong bayan, malungkot. At di tulad ng mga nagdaang mga araw, walang gaanong gawain. Marahil, nagpapahinga na ang mga taga-Morong mula sa araw-araw na mga aktibidades. Subalit pagsapit ng hating gabi at matapos ang misa ng pagkabuhay, ginagawa ang salubong o prosesyon ng muling pagkabuhay at pagkikita ni Kristo at ng kanyang ina at ilang mga babaeng tagasunod niya.